Saan tayo punta? Sa Chitlong. Let's go! Anong kakainin mo, be? Ano gusto mo lang? Ayan o. Wow, so healthy. 140 baht. May ano ba siya? Ayaw ko ito may matamis. Ito masarap na siguro. Change person ka na. Ito lang siguro ako yung dapat. Sige, yan lang. Pero healthy. How much per piece? How much per piece? Honey, can take away. No, if we dine. How? This is for takeout only siguro, be? Only. Take away only. Yes, if you want, But if we want to eat here, can we eat this one? you can eat. Oh. Okay, okay. Ani, 5 pieces. 5 pieces. What Thai milk tea? It's hot. Hot. I want hot. Ano ginagawa mo? Kain. Kain ka. Anong kakainin mo? Nuts. Para healthy. Car. Nice ng place. Ito na. Thank you. Thank you. Ano i-try nyo man ibilaw kay namit man yun. Ano siya, duputo? Yan yung Thai sweets na tinatawag. Thai sweets. Sarap. Totally agree. Ano masasabi mo sa food, ma'am? Ano masasabi mo dito? Ang sarap. Sarap niya. Perfect talaga yung cashew nuts niya. Ano, namit, ganyan. So, sana may magturo sa amin ito. Paano gawin? Ito, kakainin na natin ito. Kaya mo yan. Isa. Oo. 12 seconds later. Ari na nga, mo nga bill. 330 lang ah. Mo man lang ito, mong ikaon na snacks lang man ah.
Tara na, takbo na tayo. Mag ano na, mauna na ako kay wala na pang bayad. Bro, ang sarap bro. Ultimate cheese on toast. Isn't that good for you? Grabe ba? Ang sarap mo no? Ang daming mushroom. Hong Kong. Parang ano, garlic ang ano. Ang ano. Hong Kong, Bangkok. Oh. Tama na ng mga pagkain. Ano din yan? Traditional deep fried banana. Bro, bimol-mol ba? 1.6? Ben, alam mo lang kung saan ako bibigyan. Birthday ka ako. 13,600 na mo. Ganyan kasi yung mga big dito. Hindi naman sila Ano yung trend nila? kahit yung birthday ko maliit lang. Okay na ito gano'n. Yung trend rice 49. Talaga malalaki. Salted egg, lovely yan. Ano yung hinahanap mo? Wow. Kung may almond doon, Puro ka na lang. Bread and cake. Punta, sir. bibili ako ng dulce gabana. Alam mo ba kung ano nabibili dyan? Ano? Dulce. Yung kente. At saka, banana! Mag-picture na lang ako dulce kita ka. May bawal ka dyan. Dapat daw yung nangangamoy pera ka para makapasok. Kurmapon, kumapon. Kuro mo. Kansinilas. Adidas ka naman. Kansinilas Baka, ano nga ba yan? Plus James Red na agi. Nabakla si James Red. Ila ang chika pang James Red. James Red na Mayo. That's it for today. See you again for our next vlog. Bye. Bye!